Mga ka-like, tuturuan ko po kayo ng kaunting kaalaman. Bibigyan ko po ng kaunting tip kung paano gamitin ang GoPro. Narito po yung ating GoPro camera video. So, yan po. Siya po ay ilalagay natin dito sa holder kung gusto mong gamitin ang pad, tripod, or gamitin mo po sa ilalagay sa dibdib. Ito po yun, ilalagay natin sa dibdib yan. So ipapasok natin po yan dito, tapos bubuksan nyo po yung lock, then papasok sa loob. Yan. Ito po, ginagamit ito sa braso. Kung gagamitin nyo po, pwedeng parang relo. Yan po, strap po yan sa kamay, sa braso. So ito naman po, kung magda-dive kayo or gagamitin nyo po sa umuulan, ito po yun, waterproof, papasok sa loob. So mamaya ko po ituturo sa inyo kung paano ipinapasok yung GoPro, kasi hihilahin po itong kanyang screen, then iti-twist po para maalis nyo, para may pasok doon. So ito muna ang gagamitin ko. Yan, ipasok ko na po, ilala ko na yan siya. Ito po mga ka-like, bubuksan natin siya. Ito po yung on nya, power on. So mag-on na po siya. So kung magre-record kayo, ito po yung pipindutin. So nakalimutan ko yung memory card. So off ko ulit siya. Oops. Yan, buksan ko ulit. Yan, buksan natin at tatanggalin. So yan, pag natanggal po siya, so naririto po yung saksakan ng wire cable na USB. Ito po yun kapag i-charge nyo. So may extra po siyang battery. Yan, yan po. So hindi ako nagkakamali, 3 hours magagamit nyo. So yan po yung sasaksak nyo dyan. So isasara natin po. Okay, pipindutin nyo yan pag bubuksan. So next, dito po pipindutin nyo sa ilalim at slide nyo, bubukas yon. So nandito po yung battery. Yan po. Okay, ito yung battery natin. Tatanggalin natin siya. So kasi full na siya. So kung gusto nyo i-charge yung medyo mahirap tanggal. Yan, matigas. Oh yan. Okay. So di ba parehas sila? Okay. So 7 magagamit yan. So yung pong memory card niya, ayun yung butas na yun sa side, dun yun nilalagay. So kukunin ko po, ito po yung memory card. So ilalagay. So mas mainam nandun yung battery para yun, kabit ang battery. So ilagay nyo doon sa gilid. Yan, dapat may camera man ako. Okay, nandun na po yung memory card. Sasara natin, slide pasok. Okay, babalik po natin siya sa loob ng so gagamitin natin ay itong for water resistant na case. So hindi mo siya maipapasok sa loob kung hindi mo tatanggalin to sa ibabaw na lens. Yan,
So, pipihitin mo paaban pa teka lang, medyo mahirap. So, yan. Hihilahin mo to and then pipihitin natin kung kaya natin yung sandal. Alright. So, nakikita nyo po. Pasensya na, putol ang daliri ko. Hihilahin natin siya. Pag ganon, pihit. Oh, yun. Tanggal na. So, ngayon, tatanggalin natin lock nito. Yan. Pe-press yan to. Yan. To. Pe-press nyo. Papasok nyo yan. Then, hihilahin pataas. Okay. Okay. Yan po. Tanggal na yung lock. Ito. Bubuksan. And then, ipapasok natin sa loob. So, yan po yun. Okay. Lock natin siya. Then, oh, lock. Yan na po. Okay. So, kaya, kung gusto nyo ilagay sa dibdib, papasok nyo. Yan. Side. Ito po siya. So, ganito ang pagpasok. Ito. I-catch yung rubber. Then, papasok natin. Paloob. Yun. Lock and then lock. So, tatanggalin ulit natin. Tanggalin yung rubber. Then, press nyo. Press nyo yan para maghugot. Okay. So, ito naman po. So, tatanggalin nyo to. So, tapos, dito nyo ilalagay. Sa salpak na pag ganon. Okay? So, ngayon, pag inon nyo, may plastic pa. Bago pa kasi po. Yan. Turn on. Sa side. So,